my goodness. Ayan, much better. Maliwanag. Much better. Ah! Oh, God. My God. Pag nalaglag, maliwanag. Welcome to Gyeongyosh Channel. Wala akong tulog. Oys, baby. Good morning. Good afternoon. I'm here outside. So why don't you come in? Vlog tayo. Nadala niya yung mukbang na ano. Kaon ta. Bisaya ba ako? Adobo. Yay! Tapos na kayo? Spaghetti. Punta tayo dito sa playroom. Wow! That's nice. Yan. Ay, playroom! Ganun ka? Ipapagag mo dito. You throw the ball, you hit it. Okay. Ang hair. Di ba Tagalog ka nga? Saya mo. Si Winston. Ang kulit niya. Malamig di uy. Malamig nga, no? Yan. Yan. Ping pong, mga people. So, tignan mo muna. Ganyan lang yung video ko. Yung YouTube video. Yan. Out yun. Ayan. Ano, mate? Pangalan mo. Bibigay ko sa'yo. Medyo mahirap hanapin. Nice one. Ayan siya naman. Nakakatakot naman ako. Don't pray. May copyright yung mga yan. Ayaw niya sumama. You know what? It's alright. I will blur you. Ang hirap naman. Ala na. Daya nyo. God. Babagsak na yan. Babagsak na yan. Oh shit. Narinig namin yun. Oo, lakas nun. Sorry po. Itilangin mo na, Be. Aura muna, aura. Ayaw mo na, 1, 2, 3, 4, lipstick. Puno agad yung mukha. Ang hirap naman. Paano ba? Dito. Ano ba yan? Ilipat pa ako. Sakit na. Ikakapanda ng camera mo. Ayaw na. Ang bida. Oh my goodness. Ayan, much better. Maliwanag. Much better. Ah! Oh God. My God. Pag nalaglag, maliwanag. Wow. Oh my God. There. Sabi na nga ba ang karma eh. Sa vlog ko. Ang hirap naman. Pwede ba hawakan ko? No. She tells me I'm old, so I assume she is also because we're the same age. Sila din nagsisigawan sa... Oo nga, inis. Ano? Oh, seryoso na yan, guys, oh. Hi guys, it's Laydee's vlog. No, don't show me. You know, and I don't allow I will you to show show you. my face in your live. Ay, Or what is it? I will cut it. No worry. I have to edit it. Otherwise, Or you pay have his. to You will pay. sue me. Older, right? This is my second now. Second now. Last year, yeah, I learned about that. And then Donald was throwing.
Let me help you. Yeah. Kasi 500. 500. Discount, ha? 100. Are you recording? Yeah. Ah, you got no battery. No. Lady Gaga. It's a poop! Ah! Bingo! Hey! Come here. She's just licking it. If you lick your hand, Ah! your face. Where do you want to go? There, oh. What is the road here, right? Right again? Right again. Ay. What there? It's nice. Where is the nice view natin? Oh, you want nice view? Go to the mother. May park ba dito? Ayun yung They ano, have a bundok. park here or Doon pa ito. Doon yung park. let's go. Having a walk with Winslow. Tara. Winslow. Oh, that there. Come here. Get it, get it, get it. Get it, get it, get it, get it. Get it, get it, get it. Ang aking videographer. Nakakiuha ng videographer. Ayan, dapat. Ganda. Oo. Winslow, come here. Hindi siya salungat sa ano, Ha? sa araw. Ah, against the light kasi. Yan. Di ba? Collaboration. Still. Kaya ko lang Hi din. guys! Manilin Welcome Joy to di. my channel. Use it May on collaboration. certain seasons only, so that's Actually, I fine, can right? use it anytime because you see Really? it. You also use it for trek? No. I just use it at winter time, but Oh yeah. Grabe, ang lamig, no? But even on regular. Ano ba talaga, Winslow? Winslow! it's really good because 5-6 years, I think no one shoe will last for 6 years. Yeah, exactly. Maybe that one will. I hope so. Yeah, that's why when Ang lalaki, no? I just bought it because I think Lahat ata second floor. I've never seen like that cheap discount already. I wanted to buy before. Ang bahay namin, antik na yun. Panahon. Ang luma na. Lola niya pa yung tumira dun eh. Oo. Ganyan dapat yung may terrace. Dalawa ata yun. Pero tinan mo, dikit na dikit. Salita ka. Where are we? Ano ang lugar to? Punta tayo sa park. Eh. No, I mean the John place. Gyeongyeosh. John Josh. Gyeongyeosh. Hop hop. Ayan, get it. Yeah! Winslow! Means we Alam are mo, going tapang on mo that ah. way. Laki mo, laki mo ah. Pag nilapitan ka naman. Apat na yun. Feeling big. Feeling big. Kaya nga, ayaw niya talaga nagsukumigraso. See, Filipinas cannot handle a small. Pinagalitan. Tumasak din kami sa Nagpupumiglas siya eh. From the kindergarten. War freak ka, Winslow. Dahil dyan, ganyan ka ngayon. Yeah. Dahil dyan, ganyan ka na ng baby boy. Can inch snow. No, I haven't. Ito yung mountain. If you're in the province, then you need to book another hotel. So Another thing, another yeah, and you're always certain that Ay, let's play. Padulas tayo. Tumbling. Tumbling ka doon sa snow. Ganun yung
Pipindutin mo para may picture. Thumbtail. Against the light? Oo. Saglit ako lilipat. Sige, sama mo sila. Parang i-blurred ko lang sila sa background ko. Diyan lang kayo. Saglit lang. Ayan. Ay, against the light. Dapat doon pala. You see it, it's higher here, but not. Oh, tingin. Against the light? Winslow. Okay na yun. Ikaw na ba mawili? Inom ka ng tubig. Doon na. Sarado siya. Frozen. Yan. Diyan. Oo, sarado yun. Ayan. Te. Ayan, kita kayong dalawa. Lamig ah. Sige na, upo ka. Bigay mo sa kanila si Winslow. Baka maipit. Hindi maipit ko. Baka pumunta doon. Ayan, naglaro ang mga bata, guys. Baba na, ang lamig. Basa na yung pit ko. Nabasa ang pit ko. Teka lang, utot lang ako. Ayan, free. Free ang iyong utot. Ayan, narinig. Narinig sa vlog yung utot. Utot. Ano, saan tayo pupunta? Dito na tayo sa araw. Pwede, oo. Halika. O, mag-football muna kayo. Ako nagpagawa ng bayan. Gusto ko talaga yung kulay na gray and white. Kaya lang mayroon kasing requirement eh. May standard. Ganon. Talaga? Sabi ko pa naman sa kanya, Kala ko pa na- tayo gray and white. Gusto ko. Hindi yata sa design. Sa tibay. Ano tatay? Bimay tayo ka sa puwet. Bagsak ka dito. Oh. Talon ka dito. Oh. Ayun. Ang ganda, oh. Parang bula lang siya, no? Pwede nga dito. Okay. Doon. Ano nila yun? Okay lang yung village nila. Dito ba? Takad pa ulit? Okay yung surround na village nila. Maganda yung ganito. Oo. Pwede ka mag-jogging. Jogging. Friend there. Sa amin, makapaglakad ka rin naman jogging. Walang tao. I took the Sa amin naman sa salubong aso. Putikan. Walang tao eh. Oh, Sa tayo lang. putikan lang. Tayo lang. Tingnan mo, ngayon, solo nating daan. Hindi nyo na alam kung saan. Dito kayo? Dito ba? Hindi ah. Lumayo ata. Lumayo na tayo. Our company Ano? is now covering our health insurance, so at least we are okay with it. Sa atin maliligaw ka tatanong. Saan may bahay na? Ano yung si ano? Walang ganyan eh. Number. Walang number, diba? And used before. Doon, yung ano, tindahan na green. Tapos, Oo. bilang ka ng pinto, mga 3. Gano'n tayo, no? Tama. Yes. Which is nakakamiss, di ba? Tama. Parang, Sino ayaw mo ba kakakilala yung magkakapitbahay, kaya hindi mo na kailangan ng exact address mo. Pag dito, wala kang makita eh. Oh. Puro na sa loob eh. Di ka pwede magtanong eh, ba? Di mo makita yung address. Eh. Saan may address ni, ano? Ayan, may mga Wala sa number. buhay mo. Eh, number. Ala ka dyan. Hanapin mo. Kaya may postal pa rin sila, no? Kahit.
Kahit nasa 20th century, eh, may postal Deliver pa rin. talaga sa bahay. Winslow, wala nang pakiramdam yung kamay ko, be. Paano tayo dun? Kaya pa ba? Bait naman nasa kasama ko. Oo. Ay, narinig yan na naman. Oo, sabi. Ayan na. Talaga nito ni Bulilit. Pakita natin kay Tiche. Atapang ah. Thank you for watching. Okay. Walang ano? Outro. Kita yung binibidyohan siya. Nakabili kami ng buto ng pechay, te. Tesco. Hello, welcome back.